Si Alana ay isang CEO na may kakaibang sakit. Simula noong magluko ang daddy ni Alana at iwan sila ng kanyang mommy, ay nadevelop develop na ang kakaibang sakit niya. Sa tuwing magkakaroon siya ng physical contact sa mga lalaki, o mapadikit lamang saglit ang balat niya, ay nagkakaroon siya ng tila paso sa balat at nahihirapang huminga. Dahil doon ay napapalibutan palagi si Alana ng mga bodyguard na puro babae. Isang araw, pumunta si Alana sa isang event kung saan maraming possible investors. Sasaglit siya sa CR at hindi na nagpasama pa sa mga bodyguards niya. Miss Alana, sure ka po ba na hindi ka na magpapasama? Tanong ng isa sa apat na bodyguards ni Alana. Hindi na, malapit lang naman. You can enjoy the party girls. Hindi niyo naman ako kailangan bantayan bawat minuto nakangiting sambit ni Alana sa mga bodyguards niya na kaibigan na rin ang turing niya. Maingat na nagtungo si Alana sa restroom. Laking gulat niya nang may biglang nagsara ng pinto ng CR at tinakpan ng kanyang bibig. Mm, lumayo ka sa akin! Sabay tulak ni Alana sa isang lalaki. La lalaki? Nauutal na sambit ni Alana at pinakiramdaman ng sarili. Normal pa rin ang paghinga ko. Mabilis na humarap siya sa salamin at sinuri ang nahawakang balat niya. Hindi rin ako nagkaroon ng paso. Tiningnan ni Alana ang lalaki na siya namang nawiwiruhan sa inaakto ni Alana. "Immune ako sa iyo," sambit ni Alana na nabuhayan ng pag-asa. "Ha? Teka, miss, okay ka lang? Pero teka, anong ginagawa mo sa CR ng mga babae?" sambit ni Alana sa kasi na maanang tingin ng lalaki. Wow, wait miss, huwag mo naman akong tignan ng ganyan. Sambit ng lalaki na itinaas pa ang kanyang dalawang kamay. I am Rafael, a doctor. I don't really like socializing like this. Pero napilitan ako dahil sinama ako ng mga kaibigan ko. May tinakasan kasi ako mga babae kanina. Ang nga harot tapos ayun. Dito pala ako nakapasok sa CR ng babae. Paliwanag ni Rafael. Eh ikaw, bakit parang ang weird mo kanina Akala mo may mangyayaring hindi maganda sa'yo? Well, this is a secret and only my family, close friends and relatives know this. Pero dahil mukhang matutulungan mo ko, I want to ask you a favor, Doc Rafael. What is it? Tulungan mo kong gumaling. Wait, teka. Maraming mas magaling na doktor. Ano bang sakit mo? Hindi ko rin alam. Kapag nagkakaroon ako ng physical contact sa mga lalaki, ay nahihirapan akong huminga at napapaso ang balat ko na napadikit sa kanila. That is why you act that way kanina? Tanong ni Rafael at tumango naman si Alana. And ikaw, hindi ako inaatake ng sakit ko kahit na nagkaroon tayo ng physical contact kanina. Immune ako sa'yo. Dok Rafael, please help me na gumaling. Disididong sambit ni Alana. Dahil kung hindi ay baka gamitin ng kalaban niya ang kanyang sakit upang patalsikin siya bilang CEO ng kumpanya nila pinagmasda ni Rafael si Alana at napatangu-tangu ito. Okay, papayag ako sa isang kondisyon. Anong kondisyon? Kahit ano pa yan, gumaling lang ako. You need to pretend na you are my fiancé. Ah, uh, ano? Fiancé? Yeah, don't worry. Kasi like what I've said, just pretend. Magpapanggap lang tayo for me to avoid those girls na panayang kulit sa akin. Sa ganoong paraan din ay hindi sila magdududa na sabihin na nating may allergy ka sa mga lalaki since immune ka sa akin. Offer ni Rafael na hinihintay ang sagot ni Alana. Deal? Sambit ni Alana. Deal. Nakangiting sambit ni Rafael sa inabot ang kamay ni Alana upang makipagkamay. Easy. Tanggapin mo na ang kamay ko. Immune ka naman sa akin, right? Sambit ni Rafael, kaya tinanggap naman niyo ni Alana. So kailan tayo magsisimula? tanong ni Alana. Ngayon na. Nakangiting sambit ni Rafael. Sa inakbayan si Alana at isasama na sana palabas ng CR. Sandali, naiihi ako. Sambit ni Alana sa kapumasok sa loob ng isang cubicle. Napahawak si Alana sa kanyang dibdib. Hindi niya alam kung dahil ba iyon sa excitement na may pag-asa na siyang gumaling. Or dahil sa malakas na presensya ni Dr. Rafael. Matapos na mag-CR, ay lumabas na siya ng cubicle. At naroon lamang si Rafael na hinihintay siya. Don? Tanong ni Rafael habang nakasandal sa pader. Ah, uh, yeah, tara na. At baka mamaya ay may pumasok pa rito at kung anong isipin. Sambit ni Alana. That's okay lang naman eh. Remember, starting today ay fiancé na kita. Saka inakbayan si Alana. Hey, huwag kang umakbay. Alana, nagsisimula na rin ako ng therapy mo. Ha? Ano therapy? Touch therapy. Natatawang sambit ni Rafael. By having frequent physical contact to me, ay maaring masanay ang katawan mo at pagdating ng panahon ay tuluyan ang mawala ang sakit mo. Napaisip naman si Alana at totoong may point nga si Rafael. Napasang ayon nilang na si Alana dahil wala namang masamang subukan, lalo na para sa ikagagaling niya. Okay, payag na ako, pero minimal physical contact lang ha? Sure, sure. Sambit ni Rafael, saka siya muling inakbayan. Noong makalabas sila sa CR, ay gulat na gulat ang mga bodyguards ni Alana. Miss Alana, papaanong... Don't worry girls, I am not affected by him. Sambit ni Alana. Ma magaling ka na, Miss Alana? No, I'm only immune to him. That is why I need him to help me. Miss Alana, ang pogi niya. Kinikilig na sambit ng isang bodyguard ni Alana. Sorry, take na. Sambit ni Rafael at hinapit palapit si Alana. He, he is my fiancé. Nauutal na sambit ni Alana na ikinawindang ng mga bodyguards niya. Is sigurado ka po, Miss Alana? Mukha ba akong nagbibiro? Sambit naman ni Alana at siniko si Rafael dahil tinatawanan siya nito. Bumalik na sila sa mismong event hall at nakapaligid pa rin kay Alana ang mga bodyguards nito. Ah, uh, girls, no need na bantayan ako kapag kasama ko si Rafael. Pero, Miss Alana, ang bili ni Madam ay bantayan ka. I can also protect her. Sambit naman ni Rafael. Okay, Miss Alana, Just call our attention if you need us. Sambit ng isang bodyguard niya, saka mga kinikilig na lumayo muna. Let's go? Tanong ni Rafael. Saan? Simulan na natin ang pagpapanggap. Sambit ni Rafael, saka ikinapit ang kamay ni Alana sa kanyang braso. Uy, Rafael, sino naman niyang magandang dilag na kasama mo? Tanong ng isang lalaking kaibigan ni Rafael. Uh, ah, yeah. Sinundo ko kasi siya sa entrance kanina. Meet my fiancé, Alana. Sambit ni Rafael na kinabigla ng mga kaibigan niya, lalo na si Lucy na may gusto sa kanya. Ka-kailan pa? Tanong ni Lucy na hindi makapaniwala. Matagal na, you know. I always want to make my life private. Sagot ni Rafael. I hindi ako naniniwala. Sambit ni Lucy na may galit at inggit sa mga mata. Napairap naman si Alana nung mapansin niyang kamalditahan nito. Then, don't. Hindi ka naman pinipilit. Sagot ni Alana, nag-game din sa tarayan dahil hindi siya lumaking mahinang babae. Excuse me? kilala ba kita? For all I know, mga elites lang at kilalang personalidad ang mga imbitado rito. Talagang ginamit mo pa si Rafael para lang makapasok ka rito ha? Sambit ni Lucy na pinagmasdan mula ulo hanggang paa si Alana sa kainirapan. Sorry to burst your bubble, but I'm not someone at your level to talk with. Sambit ni Alana kay Lucy. Napangisi naman si Rafael. Natutuwa siya sa personalidad na mayroon si Alana. Hindi lamang basta-basta at ordinaryong babae ang nahanap niya. Hmm, if I were you, lalabas na ako at kakainin ng hiya. I am the daughter of the great Victor Ruiz, who owns the VR company. We are the second best that follows the Merrill's company. Pagyayabang ni Lucy. I am not even asking. Isa pa, kung magyayabang ka, siguraduhin mo na sa iyo ang pinagyayabang mo. Anak ka lang, pero hindi ikaw ang CEO. Sambit ni Alana. maya, -maya pa ay nagsalita na ang MC. Okay, so before we continue our party let me introduce first to you our beloved guest and sponsor of this event, the CEO of the Merrells Company, none other than Alana Merrells. Sambit ng MC, napatigil naman si Rafael maging ang mga kaibigan nito, lalo na si Lucy. Excuse me? Nakangising sambit ni Alana sa kanilang pasan si Lucy. Grabe, iba ang karisma mo Rafael. Isang meri lang napaibig mo one of the most elite families in our city. Sambit ng isa pang lalaki na kaibigan ni Rafael. Ah, uh, ah, uh, oo. Nasambit ni na lamang ni Rafael dahil maging siya'y hindi alam na CEO at isang Merrill si Alana. Kagaya ng inaasahan, she is something extraordinary. Sa isip ni Rafael habang pumapalakpak matapos magsalita ni Alana. Pagkababa ni Alana sa stage, ay bumalik na siya kina Rafael. Si Lucy ay tila na pipi, pero panayang irap na halos mamuti ang mga mata. Ahay Alana, I am Cloud. Sambit ng isang kaibigan ni Rafael at hanggang hahawakan sa kamay si Alana. Mabilis namang nailayo ni Rafael si Alana. Miss Alana! Sigaw ni Vera na isa sa mga bodyguard ni Alana. Pinilipit lang naman ito ang kamay ni Cloud na nais makipagkamay kay Alana. Okay ka lang Miss Alana? Tanong ni Vera. Ako ang tanungin mo kung okay. Ouch, I think you broke my bone. Singhal ni Cloud na hindi naman pinansin ni Vera. Okay lang ako Vera, bakit mo naman pinilipit? Sambit ni Alana. He's going to touch you. Nandito naman si Rafael. Sambit ni Alana. Teka nga, eh ano naman kung makipagkamay ako kay Alana? Akala mo naman bakterya ako na hindi pwedeng hawakan. Naguguluhang sambit ni Cloud. Ah, uh, she's not used on having physical contact with other men. Ganoon siya kaloyal sa akin. Sambit ni Rafael na dahilan para pagtakpan ng sekreto ni Alana. Pinandilata naman siya ni Alana. Really? With bodyguard pa? Oo, bakit? Sambit naman ni Alana. Unbelievable. Ang weird niyo. Sambit ni Cloud. Vera, ihatid mo na lang si Cloud sa klinik. Utos ni Alana. Ayoko nga. Matigas sa sambit ni Vera. Panindigan mo ko. Binalibali mo ang kamay ko. Sambit ni Cloud. Saka bumaba bigla si Vera. Ugh! Aray! Reklamo ni Cloud. Matapos siyang ibalibag ni Vera. Naiiling naman na hinila ni Rafael si Alana palayo sa kanila. Sorry, mundi ka na ron. Sambit ni Rafael nung makarating sila sa isang garden sa likod ng venue. Ayos lang. Thank you for protecting me kanina. Saad naman ni Alana. Siyempre, dapat lang dahil fiancé kita. Nakangiting sambit ni Rafael. Peke ang fiancé. Paglilinaw naman ni Alana. Matapos ang event, ay nagpalitan ng kontak si Alana at Rafael para kung kailanganin nila ang isa't isa ay madaling makukontak. Sure ka? Hindi ka magpapahatid sa fiancé mo? Tanong ni Rafael kay Alana. May sundo ako. Sambit naman ni Alana. Sa susunod na magkita tayo, huwag ka nang magpasundo. Hayaan mo na gampanan ko ang pagiging fiancé mo. Palihim naman na ingirapan ni Alana si Rafael. Lumapit siya sa tenga nito sa kabumulong. Baka masyado ka nang madalas sa acting natin eh. Hinay-hinay! Bulong ni Alana sa tenga ni Rafael, saka nakangiting umalis. Halos magtayuan ang mga balahibo ni Rafael sa ginawang iyon ni Alana. Well, kapag naging totoo nga, sana game ka pa rin. Bulong ni Rafael sa kana pangiti. Pagka -uwi ni Rafael sa kanila, ay agad naman siyang sinalubong ng kanyang ama. Rafael naman, hindi ka na bumabata. Bakit hindi mo sinupot yung blind date? na inarrange ko para sa'yo. Galit na sambit ng dad ni Rafael. Dad, tigilan mo na ako ng kakareto sa kung kani-kanino. Rafael naman, gusto ko ng apo Yung mga kumpare ko nakakadalawa ng apo. Ako, wala man lang ni isa. Dad, please, kauuwi ko lang oh. Hindi. Bukas na bukas ay may blinded ulit ako na i-arrange para sa'yo. Dad, may fiancé na ako. Sambit ni Rafael na nakapagpatigil sa kanyang ama. Talaga? Eh nasaan? Bakit hindi mo pa pinapakilala? She's busy pa, Dad, okay? I will bring her home para makita mo kapag hindi na siya busy. Totoo ba yan? Baka sinasabi mo lang iyan. Totoo nga, Dad. Si Alana. Alana Merrills. Yung CEO. Yung magandang dalaga na matalino at CEO ng Merrills Company. Yes, Dad. wag nang paulit-ulit. Pagod na ako. I will go to my room na. Sure, anak. I sleep well. <laughs> Humahalakhak na sambit ng dad ni Rafael. Samantala si Alana naman ay mabilis na tinungo ang kwarto ng mommy niya. Mommy! O oh, Alana, ang saya mo yata. Anong nangyari? Mommy, I think may pag-asa na akong gumaling sa sakit ko. Talaga? Paano? Fiance ko na po si Doc Rafael. Ano? Gulat na gulat ang mommy ni Alana sa sinabi nito. Ay mali, I mean, pumayag ako magpanggap na peking fiancé ni Rafael, isa siyang sikat na doktor mommy. At alam mo ba, hindi ako inaatake ng sakit ko, kahit panalaki siya at may physical contact ako sa kanya. Oh, teka, sandali, e bakit ka naman pumayag na maging fiancé niya? Nagkaroon kami ng kasunduan mommy eh. Kailangan ko na magpanggap na fiance niya raw para tantanan na siya ng mga umaaligid na babae. Kapalit naman nun ay tutulungan niya akong gumaling sa sakit ko. Sigurado ka na ba riyan, Alana? Medyo komplikado yan. Wala naman po akong magagawa, mommy eh. All I need to do is grab all the possible chances hanggang sa mahanap ko na ang luna sa sakit ko. Well, if makakatulong ang Rafael na yan sa pagaling mo, then I will always be here to support you. Thanks, Mommy. I love you. I love you too, dear. Saka hinalikan si Alana sa noo. Ilang araw matapos ang unang pagkikita ni Alana at Rafael, ay naiisip nila ang isa't isa. Nasa opisina ngayon si Alana at pumipirma ng mga dokumento. Kanina pa niya tinitignan ang kanyang cellphone at umaasang may ma-receive na tawag o text man lang mula kay Rafael. Heist! Bakit ko ba iniisip si Rafael? E eh, pekeng fensay lang naman ako noon. Sambit ni Alana. Saka ibinagsak sa table ang mga dokumento. Pero teka, usapan namin ay pagagalingan niya ako ah. Hmm. Dapat simulan niya na yung sinasabi niyang touch therapy. Pero ilang araw na, ni-text wala. Samantala, si Rafael naman ay hindi rin mapakali. Kasi lukuyan siyang nasa klinik nung may dumating na pasyente. Dok, Papa check up po ako. Ano pong nararamdaman nyo? Inuubo po ako sa kasinisipon ng tatlong araw. Okay, sa tingin ko, may ubu ka at sipon. Ito ang gamot mo. Sambit ni Rafael na lutang. Dok, okay ka lang? Ay, sorry. Nasaan na nga tayo? Ako, dok, nasa klinik pa. Pero ikaw, hindi ko alam. Huh. Sabay walk out ng pasyente at padabog na isinira ang pinto dahilan para matauhan si Rafael. Rafael, Rafael, Rafael. Ano ba kasing iniisip mo? Malamang si Alana. Parang baliw na kinakausap ni Rafael ang kanyang sarili. Teka, I told her na gagamutin ko siya and I am a doctor. So bakit ako matatakot na kontakin ang pasyente ko? Tama, tama. Mabilis na nagdayal si Rafael sa telepono at tinawagan si Alana. Hello, Alana. This is Rafael. Hi, Rafael. Akala ko ba doktor kita? Matapos mo akong ipakilala na fiancé, i-ingenin mo na lang ako? Hey, kalma. Ito na nga ako. Tinawagan na nga kit, eh. Daig mo pa yung tunay na fiancé ah. Akala mo naman hindi na update ng jowa. Ang kapal. Basta yung usapan natin, tutulungan mo akong gumaling. Oo nga. Teka, nasaan ka ba ngayon? I don't have that hectic schedule for today. I will visit you. Nasa office ako. Sagot naman ni Alana. Okay, puntahan kita mamayang lunch. Kain tayo sa labas. S sige. Sagot naman ni Alana na nautal pa. Noong sumapit ang tanghali, ay tinungo ni Rafael ang kumpanya ni Alana. Mula pagpasok ay pinagtitinginan siya ng mga empleyado roon. Sir, saan po kayo? May appointment po? Tanong ng isang empleyado. Ah, uh, yeah. I am here to fetch Alana. Si Ma'am Alana po? Yeah. Um, she told me na dumiretso lang sa office niya. Sa office niya po, sir? Gulat at sabay-sabay na tanong ng mga empleyado. Yes, why? Is there a problem? Ah, uh, wala po, sir. Sige, diretso lang po kayo dyan. Then kaliwa tapos. May nakalagay sa door na Alana's office. Pagbibigay direksyon ng isang empleyado. Okay, thank you sambit ni Rafael at saka umalis na. Uy, ang pogi niya! Kinikilig na sambit ng isang empleyado. Naku, wag mo nang pagpantasyahan. Mukhang si Ma'am Alana nang nagmamayari nun. Oo nga no, maski bodyguard si Ma'am Alana hindi niya hinahayaang pumasok sa office niya. Kapag nagkataon, una ang lalaki na yun. Teka, mumukaan ko nga eh. Na-featured na siya noon sa isang magazine. Tama siya si Dr. Rafael, isang magaling na doktor. Grabe, oo nga. Ang swerte ni Ma'am Alana. Swerte sila sa isa't isa. Sambit naman ang isa pang empleyado. Kumatok na si Rafael sa pintuan ng opisina ni Alana. Pasok. Sambit ni Alana. At otomatiko namang nagbukas ang pinto nung may pindutin si Alana sa remote. Wow, ang cool ng office mo. Thanks. Sagot ni Alana sa kadag patuloy sa ginagawa. Hey, tama na yan. Lunch na Oh. Sambit ni Rafael dahil hindi natitinag si Alana sa pagchecheck ng mga dokumento. Wala pang 12 p.m. mag ka. Sambit naman ni Alana na hindi man tinatapunan ng tingin si Rafael simula nang dumating ito. Nangunot naman ang noon ni Rafael at napanguso. 5 minutes. 5 minutes na lang before 12. Paalala ni Rafael. Ang ingay mo, pwede manahimik ka muna? Four minutes left. Rafael, ano ba ang kulit mo? Three minutes. Sambit ni Rafael na hindi na pinansin pa ni Alana at nagpatuloy na lamang sa ginagawa. Time's up. Sambit ni Rafael sa kabiglang binuhat si Alana. Ano ba, Rafael? Ibaba mo ako. Hindi pa ako tapos. Reklamo ni Alana na tila sako ng bigas na napalag sa pagkakapasan sa kanya ni Rafael sa balikat. Kapag lunch ay lunch, kumain ka ng tama sa oras. Istriktong sambit ni Rafael na nakalabas na sa pinto ng office ni Alana. Oo na nga, ibaba mo na ako, nakakahiya. Namumula na sambit ni Alana, pero huli na ang lahat. Napatakip na lamang si Alana ng muka habang dumaraan sila sa maraming empleyado ng mga gulat na pinapanood sila. Ang iba'y nagbubulong-bulungan pat at kinikilig na mga nahinto sa ginagawa. Get inside the car. Sambit ni Rafael, matapos makarating sa parking lot at ibinabana si Alana. Ipinagbukas naman niya si Alana ng pinto at saka pinapasok habang ang kamay niya ay nasa ulohan upang hindi iyon mauntog. Oh, bakit nakanguso ka dyan? Tanong ni Rafael matapos sumakay sa driver's seat. Nakakahiya. Mahinang sambit ni Alana na iniisip kung paano siya tignan ng mga empleyadong tinitingala siya. Ano namang nakakahiya? Eh bakit kasi binuhat mo pa ako eh? Maktol ni Alana. Kung hindi ka ba naman pasaway? Sambit ni Rafael, sabay biglang lapit kay Alana. Ah, anong gagawin mo? Kinakabahan na sambit ni Alana at sobrang bilis ng tibok ng puso niya dahil sa sobrang lapit ni Rafael sa kanya. Ano ba ang ginagawa ng magfiancé? Nakangising sambit ni Rafael sa kamas lumapit kay Alana na todo sandal na sa upuan ng sasakyan. A ano? Eddie tutulungan ka magkabit ng seatbelt. Sweet right? Sambit ni Rafael. Sa katumunog ang nakabit niya na seatbelt ni Alana. Iyon na yun? Bakit? Ano pa ba dapat? Wala, lumayo ka na nga. Sabay tulak ni Alana kay Rafael na umayos na rin ang upo para mag-drive. Nakarating sila sa isang restaurant at ipinaghila naman ni Rafael ng silya si Alana. So, what do you want to eat? Vegetable salad na lang at isang carrot juice. Sambit ni Alana. Super healthy ah? Oo naman no, health is wealth kaya. Okay, okay. I'll go with the same order na lang. Sambit ni Rafael, sure ka? Can you drink carrot juice? Alana, I am a doctor, remember? Ay, oo nga pala, hindi kasi halata. What? Wala, sabi ko umorder na tayo para makakain na agad. I still have a lot of things to do pa sa office eh. Sambit ni Alana, sinunod naman niyon ni Rafael at tinawag na ang waiter. Paano kita tutulungan gumaling kung lagi kang busy? Tanong ni Rafael, pero hindi na iyon ang sagot ni Alana dahil tumunog na ang tiyan nito sa gutom. Tinawa na naman ni Rafael si Alana. Anong nakakatawa? Mataray na tanong ni Alana, pero si loob-loob ay kinakain na ng hiya. Ayaw mo pang tumayo kanina sa office, tapos gutom ka naman pala. Hello ma'am and sir, here's your order na po. Sambit ng waiter. Thank you. Sambit naman ni Alana. Nagsimula na silang kumain at napansin ni Alana na ginigilid ni Rafael ang mga pipino sa salad. Ayaw mo ng pipino? Natatawang tanong ni Alana. Aha, uh, oo, bakit? Nahihiyang tanong ni Rafael. Naku, naturingang doktor, hindi ko makain ng pipino. Paano ka paniniwalaan ang mga pasyente mo niyan? Bakit? Lahat naman ng tao ay may ayaw na pagkain ah. Depensa ni Rafael. You should try. Ang sarap kaya. Sambit ni Alana. Saka isinubo ang isang hiwa ng pipino. Itinigil niya iyon sa bibig at nasa labas pa ang kalahating slice. Laking gulat ni Alana nung mula sa kanyang bibig ay kinagat ni Rafael ang kalahati ng pipino. Masarap nga. Sambit ni Rafael. Bakit hindi mo tikman ang nasa plato mo? Kita nang nasa bibig ko na yun eh. Gusto ko lang itry eh. Ngayon kakain na ako. Sambit ni Rafael, nalihim na napangiti. Matapos na kumain, ay hinatid na ni Rafael si Alana pabalik sa kumpanya. Ano, bubuhatin ba kita ulit hanggang sa makapasok sa office mo? Pangaasar ni Rafael. Hindi na, lumakad ka na nga. Sambit ni Alana. Naglalakad na si Alana, pero nakasunod pa rin sa kanya si Rafael. Oh, bakit sumusunod ka pa? Bumalik ka na sa klinik mo. Sambit ni Alana. Dahil nakasunod sa kanya, si Rafael papasok sa kumpanya. Sasama ako sa office mo. Look, ipinagkatiwala ka sa akin ng mga bodyguards mo. Mamaya may biglang dumikit pa sa iyo na lalaki. Edy sagutin pa kita. Paliwanag ni Rafael. Bahala ka. Sambit ni Alana. At hinayaan na si Rafael na sumunod sa kanya. Noong madaanan nila ang mga empleyado ay nakatingin pa rin ang mga ito. Huwag nyo kasing tignan ng ganyan ng fiancé ko. Nahihiya tuloy. Sambit ni Rafael na ikinabigla ni Alana. Rafael, halika nga rito! Sa kapingot ni Alana si Rafael na hinila hanggang sa makapasok sa office. Bakit mo naman pinagsigawan na fiancé mo ko? Huy Rafael, that's only a deal! Mas okay ngayon. yun. Maraming testigo. So hindi tayo pagdududahan na nagpapanggap. Hey, aray, yung tenga ko. Rafael! Nangigigil na sambit ni Alana bago binitawan ng tenga nito. Ang brutal mo naman. Ha! Reklamo ni Rafael na hinihimas ang tenga niya. Brutal mo mukha mo. Bumalik ka na nga sa klinik mo. Marami pa akong gagawin. Umupo na si Alana sa kanyang swivel chair at nagsimulang magbuklat ng mga dokumento. Akala niya'y aalis na si Rafael pero kinuha lamang nito ang isang upuan, sa kahinila at itinabi kay Alana. Anong ginagawa mo? Tanong ni Alana na nakakunot ang noo. Touch therapy. Sagot naman ni Rafael. Saka kinuha ang kamay ni Alana at pinagsilikop sa kamay niya. Ba bakit ka nang holding hands? Nauutal na sambit ni Alana. Saka binabawi ang kanyang kamay. Ngunit mahigpit ang pagkakakapit roon ni Rafael na ayaw din namang bumitaw. Magtrabaho ka na. Ha? Paano? E ayaw mo nga bitawan ng kamay ko. Paano ko bubuklatin ang mga documents para pirmahan? Bitawan mo na kasi ang kamay ko. Bakit ba nakahawak ka? Touch therapy nga. Ang kulit mo. Ilang beses ka bang iniri? Sasanayin natin na may physical contact ka sa lalaki. Dahil baka ito nang makakapagpagaling at solusyon sa sakit mo. Paliwanag ni Rafael. Eh, paano to? saka iningus ni Alana ang mga dokumento. Ako ang magbubuklat ng mga documents gamit ang isa kong kamay tapos saka kapumirma. Tumangu naman si Alana sa suhestyon ni Rafael. Ganoon na nga ang ginawa nila. Habang magkahawak ang magkabilang kamay ni Rafael at Alana ay tagabuklat si Rafael ng dokumento. Habang si Alana ay ang pumipirma. Tama na siguro, ilang minuto na tayong magkahawak kamay. Sambit ni Alana na hindi mapakali. Mas matagal, mas maganda. Kung pwede nga lang na tabirin sana tayo matulog eh. para 24 hours. Pil yung sambit ni Rafael. Sira ulo ka. Mm. Sabay batok ni Alana. Kita mo to, ang hilig manakit. Reklamo ni Rafael, pero inirapan lamang siya ni Alana. Natapos ang araw na iyon at trabaho ni Alana na magkahawak kamay sila ni Rafael. Noong makauwi na si Alana ay dumiretsyo kaagad siya sa kanyang kwarto. Ibinagsak ni Alana ang kanyang katawan sa kama at saka itinaas ang kamay na hinawakan ni Rafael. Pinagmasdan niya iyon at hindi na malayang napapangiti na lamang siya. Ano ka ba naman Alana? Anong iningiti-ngiti mo riyan? Deal lang yon okay? Hindi totoo ang title mo na fiancé, kaya ikalma mo. Huwag mong kalimutan Tatay mo nagloko. Saway ni Alana sa kanyang sarili. Hindi mawala sa isipan niya ang gwapong mukha ni Rafael, ang mabango nitong amoy sa tuwing lumalapit sa kanya, at ang karisma nito na hindi maipagkakaila. Samantalay si Rafael naman, ay kinukulit na naman ang kanyang ama. Ano na Rafael? Kailan mo na ipapakilala sa akin na magiging daughter-in-law ko? Baka mamay ay abuti na naman niya ng ilang taon. Aba, sa edad ko na ito, Deserve ko ng magkaapo. Opo, Dad. Ako po ang bahala. Huwag mo naman akong madaliin. Mamaya ay mabigla ang daughter-in-law mo at atrasan ako. Sige ka. Oo na. Excited lang naman ako na makita ang daughter-in-law ko eh. Sambit ng dad ni Rafael. Basta dad, easy ka lang. Ako na ang bahala dumiskarte, okay? Pinatawag ni Alana ngayon ang mga bodyguards niya para sa isang anunsyo. Bakit mo kami pinatawag, Miss Alana? Tanong ni Vera na isa sa kanyang bodyguard. Well, it's been so long simula nung huling bakasyon nyo. I would like to inform you girls na pinapayagan ko na kayong magbakasyon ng isang buwan. Pero Miss Alana, paano ka po kung magbabakasyon kami? Tanong ng isa. <laughs> ano ba naman kayo? Kaya ko na ang sarili ko. Isa pa'y nandyan naman si Rafael. Eh mukha namang hindi marunong makipaglaban si Sir Rafael po. <laughs> ano ba naman kayo? Hindi naman kailangan makipaglaban ni Rafael para protektahan ako eh. All we need to do is make sure na hindi ako magkaka-physical contact sa ibang lalaki. Well, I can stay Miss Alana. Wala rin naman akong uuwihan. Sambit ni Vera. Si Vera kasi ay kinopkop lamang ng pamilya ni Alana. Dati itong batang kalye. At para maibsan ng kalungkutan ni Alana sa pag-alis ng ama, ay kinuha nila si Vera at itinuring na pamilya. Malamang sa amin ka uuwi dahil kami ang pamilya mo, Vera. Nakangiting sambit ni Alana. Dahil dito kaya rin sobra ang pagprotekta ni Vera kay Alana. Itinuturing niya na itong kapatid. Salamat, Miss Alana. Sambit ni Vera. Nag-alisa naman na ang iba pang bodyguards na excited ng magbakasyon. Salamat, Miss Alana. Sambit ni Vera. Ano ka ba, Vera? Hindi ka naka-duty ngayon. Sorry, ate Alana. Ayan, pamismis ka pang nalilaman eh kapatid na kita. Tara na nga sa opisina. Noong makalabas ng mansyon si Alana at Vera, ay may isang magarang kotse ang nakaparada sa labas. Kanino namang sasakyan yan? Tanong ni Vera. Regalo ko sayo, hindi ba't birthday mo ngayon? Sambit ni Alana na kinagulat ni Vera. Pero ati, bakit naman sasakyan? Masaya na akong itinuturing yung pamilya. Ayokong isipin niyo na umaabuso na ako. Vera, tanggapin mo na lang. Hindi ba't pangarap mo yan? Opo, Ate Alana, pero... Wala nang pero-pero. Pero ihatid mo muna ako sa kumpanya ngayon. Saka inaabot ni Alana ang susi kay Vera. Salamat, Ate Alana. Saka niyakap ni Vera si Alana. Nag-drive na si Vera papunta sa kumpanya ni na Alana. Walang pagsigla ng kanyang tuwa dahil noon ay driver lang siya ng sasakyan ni Alana. Ngayon ay sa kanya na mismo ang minamaneho niya. mag na sana si Vera nung may mabilis na kotse ang bigla na lamang dumaan. Nasanggi noon ang harapan ng sasakyan ni Vera. Tumigil naman iyon at galit na galit si Vera na hinarap ang may-ari ng sasakyan. Hoy, Vera, kalma. Baka hindi naman sinasadya. Awat ni Alana habang nasa tapat sila ng tinted na bintana noong sasakyan at kinatok iyo ng malakas ni Vera. Hoy, buksan mo yung bintana mo nang magtuos tayong kaskasero ka. Sambit ni Vera, pero hindi agad iyon nagbukas. Ha, hindi ka bababa? Ba? Sambit ni Vera, saka pinagsisipa ang pinto noon. What the, can you please stop? Inis na bumaba ang lalaki. Teka, ikaw yung cloud ba? Diba? Yung kaibigan ng fiancé ni ate Alana? Tanong ni Vera na nakaturo kay Cloud at nakataas sa mga kilay. And so, magkano ba ang damage ng sasakyan mo? Babayaran ko. Sambit ni Cloud kay Vera. Madali lang naman ang bayad. Nakangising sambit ni Vera. Ang tanong, payag ka ba? <laughs> Kahit magkano pa yan. Sambit naman ni Cloud. Don't worry, you don't need to pay me naman. Saka hinubad ni Vera ang kanyang boots at hinampas ang ilaw ng kotse ni Cloud at tinamaan ng takong dahilan para mabasag iyon. Hey! Sigaw ni Cloud at lalapit na sana kay Vera pero nakaharang si Alana. Hahawakan niya sana si Alana upang patabihin. Nung lumabas sa kotse ni Cloud si Rafael. Don't touch her, Cloud. Saway ni Rafael. Rafael, anong ginagawa mo rito? Tanong ni Alana. Kasama ko si Cloud. Papahatid sana ako sa company mo eh. Aha, bakit naman? Tanong ni Alana. Lumapit naman si Rafael kay Alana sa kabumulong. Touch therapy. Na naman? Nanlalaki ang mga mata na sambit ni Alana. Oo, para mabilis ang paggaling mo. Pero, shh, hayaan mo na ayusin nila ang isyo nila. Sambit ni Rafael sa kakinuha ang susi kay Cloud. By the way, Vera, sa akin nga pala tong sasakyan. Si Cloud lang ang pinag-drive ko. Sambit ni Rafael sa kaniyaya na si Alana na sumakay ng sasakyan niya. Bigla namang nahiya si Vera sa ginawa. Sorry, akala ko kasi sa siraulong tuwi. Eh. Sambit ni Vera kay Rafael na nakasakay na sa kotse kasama si Alana. If you are sorry, ikaw nang maghatid kay Cloud pa uwi. Ako nang bahala kay Alana. Sambit ni Rafael sa andarang sasakyan. Hey, Rafael! Sigaw pa ni Cloud pero mabilis nang nawala ang sasakyan ni Rafael. Naiwan naman si na Cloud at Vera na nagsusukatan ng tingin. Oh, anong tinitingin-tingin mo riyan? Tanong ni Vera kay Cloud. Iuwi mo ako. Wala akong masasakyan. Kasalanan mo to eh. Sambit ni Cloud. Wow, eh ikaw tong kaskasero tapos ako ang sisihin mo? Umuwi ka mag-isa. Saka isinot na ni Vera ang kanyang boots. Nung maibaba ni Vera ang paa, Matapos isuot ang boots ay nakaramdam siya ng hapdi. Ouch! Daing niya at mundi ka ng matumba. Buti na lamang at nasalo siya ni Cloud. Anyari sa'yo? Tanong ni Cloud at pinaupo si Vera sa hood ng sasakyan. Bitawan mo nga ako, wala kang paki. Sambit ni Vera, sa kahinubad ang boots niya. Doon nila nakita na may bubog pala na naiwan roon mula sa binasag niyang salamin ng ilaw ng sasakyan ni Rafael kanina. Hoy, anong gagawin mo? Tanong ni Vera nung hinawakan siya ni Cloud sa magkabi ng bewang. Saka binuhat at pinaupo ng ayos sa hood ng sasakyan. Huwag kang malikot. Tatanggalin ko yung bubog. Sambit ni Cloud. Ayaw ko nga, mamaya ma-infection pa. Tanggi ni Vera. Doktor ako Vera, huwag ka nang maarte dyan. Saka lumuhod si Cloud at sinipat ang paa ni Vera. Si Vera naman ay namumulang pinagmasdan si Cloud dahil nakaramdam siya ng hiya. Let's check your car. Baka may first aid kit sa loob. Sambit ni Cloud. Bababa na sana si Vera nang pigilan siya ni Cloud. Just give me the key. Ako na ang kukuha. Diyan ka lang ha, huwag kang bababa. Paalala ni Cloud. Nagaalangan man ay ibinigay ni Vera ang susi kay Cloud. Here, may nakita kong kit. Buti naman. Sambit ni Cloud sa kamuli pang lumuhod para linisan ng sugat ni Vera na natamo mula sa bubog. Pinagmasda ni Vera si Cloud habang ginagamot siya. Napahawak na lamang siya sa kanyang dibdib dahil bigla na lamang may kung ano at bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ayan, okay na. Napapala ng matigas ang ulo. Sambit ni Cloud na akala mo may pinapagalitang kapatid. Eh ikaw nga ang kaskasero. Sambit ni Vera. Kaya mo bang mag-drive? Tanong ni Cloud dahil mahapdi ang sugat na yun. Dahil malalim ang pagkakatusok ng bubog. Paalang naman, sus, may kamay pa ako. Sambit ni Vera. Ngunit pagtayo niya ay nawala siya sa balanse dahil kumirot ang paa. Nasalo siyang muli ni Cloud at mabilis siyang binuhat. Hoy, ibaba mo ko. Oh, ayan. Ako na rin ang mag-drive. Sambit ni Cloud nung maipasok si Vera sa kotse. Kaya ko, Vera, ang ingay. Saway ni Cloud at pinatakbo na ang sasakyan. Saan tayo pupunta? Tanong ni Cloud kay Vera na nakanguso habang nakatanaw sa nabas ng bintana. Hindi naman narinig ni Vera si Cloud dahil nakatulala ito. Sinamantala iyon ni Cloud upang mapagmasda ng magandang mukha ni Vera. Maganda sana, kaso Amazona. Bulong ni Cloud at saka na iling. Hoy Cloud, ano ka ba? anong iniisip mo? Saka ng palang sarili na napansin naman ni Vera. Anong ginagawa mo? Tanong ni Vera na tila nawirduhan kay Cloud. O wala, may lamok lang. Sambit ni Cloud na namumula ang tenga. Saka diretsyo na ang tingin na nag-drive. Kamusta na kaya yung dalawa? Tanong ni Alana kay Rafael habang nagmamaneho ito. Baka nagkamabutihan na. <laughs> Natatawang sambit ni Rafael Paano mo naman nasabi e eh, parang aso at pusa nga? Sambit ni Alana. Alam mo na, di ba sabi nga nila, the more you hate, the more you love. Natatawang sambit ni Rafael. Hindi totoo yun. May mga taong hindi ka mahal-mahal. Matapos ng lahat ng sakit na idinulot nila. Kagaya ng dad ko. Sambit ni Alana. Speaking of hate, I think may kinalaman yan sa allergy mo, Alana. Napapaisip na sambit ni Rafael. I am wondering Have you ever encountered any traumatizing event that triggered your unknown disease? Napasandal naman si Alana sa pagkakaupo sa sasakyan. Humugot siya ng malalim na hininga, saka inalala ang nakaraan na kahit kailan ay ayaw na sana niyang maalala. Napansin ni Rafael na natigilan si Alana. Hey, it's okay if hindi mo sabihin. Take your time. Sambit ni Rafael habang pinagmamasdan ng malungkot na mukha ni Alana. Nandito na tayo. Saka bumaba si Rafael sa kotse at pinagbuksan ng pintu si Alana. Tahimik si Alana hanggang sa makarating sila sa opisina nito. Ah, sorry Alana. Sambit ni Rafael dahil naisip niya na dapat ay hindi niya na iyon tinanong pa kay Alana. Ayos lang. Saka ngumiti si Alana. Maybe uwi na lang muna ako. No, I want to tell you my story. Sambit ni Alana at saka sila na upo ni Rafael sa sofa. Sigurado ka ba riyan? Oo Rafael, I think na mas okay na sabihin ko sa'yo para matulungan mo ako sa pagaling ko. Then I will listen. Sambit ni Rafael. ikuwento naman ni Alana kay Rafael kung paano sila iniwan ng kanyang ama at sumama sa ibang babae. Habang nagkukwento ay naiyak na lang si Alana dahil sa hindi mapigil ang emosyon. Maya-maya pa ay kusang nagkalapno si Alana sa may braso at nahirapang huminga. Doon na nakumpirma ni Rafael na ang sanhinang sakit ni Alana ay ang trauma nito na naranasan mula sa pag-iwan sa kanya ng kanyang ama. Alana. Niyakap ni Rafael si Alana ng mahigpit. Kumalma naman si Alana at maya-maya pa ay kusang nawala ang paso ni Alana. Salamat Rafael. Umiiyak na sambit ni Alana. Hinagod naman ni Rafael sa likuran si Alana. Shh! Calm down. I am here. Hindi kita iiwan, Alana. Natawa naman si Alana sa sinabi ni Rafael. Paano hindi iiwan? E fake lang naman ang kanilang relasyon. Pwede ba na yakapin mo na lang muna ako? Kahit ilang minuto lang. Hiling ni Alana kay Rafael. Sure, it's part of the touch therapy rin naman. Sagot ni Rafael at mas hinigpitan ng yakap kay Alana. Paano na lang ako kapag wala ka? It seems like you are my only cure, Rafael. Kagaya ng sabi ko, hindi kita iiwan. Kagaya ng ginawang pag-iwan sa inyo ng dad mo. Saka hinalika ni Rafael sa noo si Alana. Rafael, our relationship is only a facade. It's not real, remember? Paalala ni Alana. What if gusto ko ng tutuhanin? Uh, ha? Ha? Nagtatakang tanong ni Alana. At halos hindi mag-sink in sa isipan niya ang sinabi ni Rafael. I like you, Alana, since that day na nagkita tayo. I am already interested to you. Ginawa ko lang na kondisyon ng pagiging fake fan say mo because I want na mas mapalapit ako sayo. Also in that way, wala rin magtatangka na lapitan ka dahil alam nilang akin ka na. Sorry for being selfish, Alana. Pero bakit? Ano namang nagustuhan mo sa akin? Pwede ba yun? Magugustuhan mo ako sa unang pagkikita pa lang natin? Alana, do you still remember the kid na nawawala noon sa park? That was 10 years ago. Malakas ang ulan noon at ni isang bata o tao roon ay walang kumausap sa akin at pumansin. Pero ikaw, nilapitan mo ko. Binigyan ng payong at sinamahan hanggang sa mahanap ako ng pamilya ko. Simula noon, e eh pinangako ko na nahahanapin kita at pakakasalan. <laughs> Funny, right? But what's amazing is I finally found you. Ikaw yung basang sisiw sa park noon. Grabe sa basang sisiw? Ikaw nga. Oo nga. Sagot naman ni Rafael. Pero Rafael, hindi pa ako handa. Ayaw ko na pati ikaw mahirapan at madamay dahil lang sa sakit ko. Kaya tutulungan kita. Magkasama nating sosolusyunan ang sakit na yan, Alana. I love you. Ah, uh, I think I'm falling in love to you too. Mautal-utal na sambit ni Alana. Napangiti naman ng malawak si Rafael. Prove it. Sambit ni Rafael. Pa-paano? Like this. Sakay nalika ni Rafael si Alana sa labi. Isang matamis at puno ng emosyong halik. Iyon ang unang halik ni Alana. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Ngunit kusa na siyang tumugon. Dahil yun na rin naman ang totoo niyang nararamdaman. Matapos magbitiw sa halik ay nagkatitigan si na Alana at Rafael. Napaiwas naman ang tingin si Alana. Hey, look at me Alana. Saka hinawakan ni Rafael sa mukha si Alana. Can we make this relationship real? Tanong ni Rafael habang pinagmamasdan si Alana. Eh, sige. Naihihiyang sambit ni Alana. Re really? Pumapayag ka? Hindi makapaniwana si Rafael pero tumangu lamang si Alana. Yes, sigaw ni Rafael. Huwag kang ka ang maingay. Wala namang makakarinig. Sambit ni Rafael sa kamuling hinalikan si Alana. Nagsimula nang magtrabaho si Alana habang pinapanood lamang siya ni Rafael. Noong matapos ay nilingon niya ito. Umuwi ka na kaya Rafael. I think okay na yung touch therapy natin kanina. Matagal naman na magkayakap tayo. Sambit ni Alana. Ha? Okay na ba yun? kulang pa yon. How about kissing you longer? Pil sambit ni Rafael. Sobra ka na. Baka masobrahan naman ako sa pagaling sa sakit ko. Tapos ibang sakit naman ang ma-develop. Natatawang sambit ni Alana. Maya-maya pa ay nakareceive ng tawag si Rafael mula sa clinic at hinahanap siya roon. Oh, sige na nga. Hinahanap na ako ng mga pasyente ko. Yung napag-usapan natin ha. Totoo na to. Wala nang pagpapanggap. Paalala pa ni Rafael na sinisiguradong hindi pa naginip ang lahat. Oo na, halika nga rito. Tawag ni Alana kay Rafael na lumapit naman sa kanya. Mwa! O oh, ayan, goodbye kiss. Okay na? Sambit ni Alana nang umidi ng matamis kay Rafael. Okay na okay. Saka mabilis na hinalikan din ni Rafael sa pisngi si Alana bago tuluyang umalis. Nung nakauwi na si Alana ay agad niyang ibinalita sa kanyang ina ang naging usapan nila ni Rafael. Mommy, may sasabihin po sana ako. Sambit ni Alana. Na ano? Totoo na ang pagpapanggap niyo? Tanong ng mommy ni Alana na ikinagulat niya. Paano mo po nalaman, mommy? Anak kita, Alana. Siyempre, kilala kita. Hindi ka magtitiwala at makikipagdil kay Rafael kung wala kang interes sa kanya. Okay lang ba sa'yo, mommy? Oo naman Alana, I am happy for you. Pero gusto ko na dalhin mo rito si Rafael at ipakilala. Gusto ko siyang makilatis, okay? Opo, mommy. Masayang sambit ni Alana sa kaniya kapang ina. Noong sumunod na araw ay binisita ni Alana si Rafael sa klinik nito. Kasama ang bodyguard niyang si Vera. Hi, good morning. I am looking for Dr. Rafael. Sambit ni Alana sa front desk. May I know your name, miss? Doc Rafael is only for appointment. Mataray na sambit ng front desk. Hindi mo ba kilala si Ate Alana? Taas kilay na sambit ni Vera. Well, whoever she is ay kailangan niya ng appointment. Sambit naman ng front desk na mataray. Nainis naman si Alana sa inasta nito. Mabilis sa denial niya ang numero ni Rafael. Narito ako sa entrance ng klinik mo. One minute or aalis ako. Sambit ni Alana kay Rafael. Maya-maya nga lang ay umahango si Rafael na nakarating sa entrance. Gulat na gulat naman ang front desk na tinaas pa ng kilay ni Vera sa kanginisihan. Bakit hindi ka nalang dumiretso sa office? Tanong ni Rafael. Kumapit naman sa braso niya si Alana, saka inginuso ang babae sa front desk. Hindi ba sinabi ko na itawag mo sa akin lahat at huwag basta magpapaalis kahit walang appointment sa akin? Galit na tanong ni Rafael sa front desk. Sorry, Dok Rafael, pero hindi naman siya mukhang pasyente eh. Yeah, because she is my fiance. Sambit ni Rafael na ikinangangan naman ang babae sa front desk. Sorry po. You are fired. Sambit ni Rafael. Nagdadabog naman na umalis ang babae sa counter. Tinawanan iyon ni Vera dahilan para banggain ng babae si Vera. Buti na lamang at nasalo ito ng kararating lamang na si Cloud. Sa salamat. Nauutal na sambit ni Vera sa kaumayos ng tayo. Nagkatingin na naman si Rafael at Alana. I will bring Alana to my office. Cloud, ikaw na munang bahala kay Vera. Utos ni Rafael. Naiwan si Cloud at Alana. Matagal na nagpakiramdaman bago nagsalita si Cloud. Okay na ba ang paa mo? Okay naman na. If you want, you can stay at my office while waiting to Alana. Okay na ako rito. Pagtanggi naman ni Vera. Oh, come on. Tara na. Para matsak ko rin yung sugat mo i na. Sambit ni Cloud. sa kahinila si Vera. Si Alana naman ay kasalukuyan ngayong pinagmamasdan si Rafael habang inaanalyze ang result ng mga check-ups ng pasyente nito. Maya-maya pa ay bumaling si Rafael kay Alana. Bakit ka pala na pa I can go to your office naman later after kong matapos here. Sambit ni Rafael. My mommy wants to see you. Gusto ka raw niyang kilatisin. Diretsang sambit ni Alana. Ah, uh, agad-agad? Natataranta at kinakabahang sambit ni Rafael. Teka, huwag mong sabihin kinakabahan ka. Tanong ni Alana na natatawa sa ekspresyon ni Rafael. Of course, sino namang hindi kong ipapakilala na ako sa magulang? Eh di ipakilala mo rin ako sa inyo. Tumatawang sambit ni Alana. Of course, ipapakilala kita talaga agad. Sambit naman ni Rafael. Nung alas 12 na ng tanghali, ay kinatok ni Cloud ang office ni Rafael. Binuksan naman iyon ni Alana at tinignan ng nakakaasar si Vera. Ate Alana naman, anong nakakatawa? Wala, mukhang nakahanap na ng katapat ang Amazon ng si Vera. Pangaasar ni Alana sa kakinindatan si Cloud. Bigla namang tinakpa ni Rafael ang mga mata ni Alana. Huy, ano ba Rafael? Hindi ako makakita. Sa akin ka lang kikindat. Nakangusong sambet ni Rafael na tinawanan naman ng tatlo. Tama na nga yung harutan niyo, ang sakit sa mata. Sambet ni Cloud. E di harutin mo rin si Vera. Sagot naman ni Rafael. Ayaw nga magpaharot. Sambet ni Cloud na kinabilog ng mata ni Vera. Sabi na at tinamaan din ng kupido itong si Cloud eh. Panindigan mo yan Vera. Ha? Ano? Huwag niyo nga akong inaalas ka? Sambit naman ni Vera at namula Ganyan din ako nung una Vera, in denial. Pero tignan mo naman ngayon. sa niyakap ni Alana si Rafael. Tama na nga yan, gutom lang yan. Pag-awat naman ni Vera. Tara at sabay-sabay na tayong kumain sa labas. May treat. Sambit ni Cloud. Iba talaga, nagpapakitang gilas kay Vera. Pangaasar pa ni Rafael na hindi na nila pinansin. Nakarating naman sila sa isang restaurant na malapit lamang sa klinik parang bata na nag-aagawan ngayon sa menu si Rafael at Cloud. Ako muna, gutom na ang alana ko. Sambit ni Rafael. Si Vera muna, busog naman sa pagmamahal yung alana mo. Sagot ni Cloud. Ayoko, kami muna. Sabay hatak ni Rafael sa menu. Kami muna ni Vera. Sa kahila naman pabalik ni Cloud. Nag aagawan sila sa menu book na parang mga bata. Ngunit laking gulat nila nung mahati iyon sa dalawa sabay na binitawan ni Rafael at Cloud ang tigkalahating punit noong papel. Oh, ano kayo ngayon? Ang OOA nyo? Napahilot sa sindido si Vera. Hello po, ito po oh. Marami po kaming menu book. Hindi na kailangan mag-agawan. Sambit ng waiter. Sabay naman na napatakip ng muka si Cloud at Rafael. Napailing na lamang rin si Alana sa si dalawa. Matapos na kumain, ay bumalik na si Rafael at Cloud sa klinik at si Vera naman ay hinatid na rin si Alana pabalik sa kumpanya. Ikaw, Cloud, ha? Huwag mong paglalaroan si Vera. Baka pati ako malagot kay Alana. Babala ni Rafael kay Cloud. I won't play with her feelings, Rafael. No worries. Sagot naman ni Cloud. Kailan mo pa pala natipuhan si Vera? Tanong ni Rafael. Well, that night sa party, napilipitin niya ang kamay ko. Natatawang sambit ni Cloud. Simula nung araw na yun, ay hindi na mawala sa isipan ko si Vera. I am so thankful na fiancé mo si Alana. So may way ako para mapalapit kay Vera. So you are using my fiancé, ha? No, Rafael. I am using you and your connections. Sambit ni Cloud at nagtawa na naman ng magkaibigan. Samantala si Vera naman ngayon ay kasalukuyang ini-interview ni Alana. Kailan pa kayo nagkamabutihan ni Cloud? Ate Alana, hindi naman ako nililigawan nun. Believe me, pinagditripan lang ako ng lalaking yun. Ay sus, haharutin ka nga raw tapos grabe makipag-agawa ng minubo kanina. Papansin lang yun ate Alana. Pero hindi nga, paano kapag niligawan ka ni Cloud? Tanong ni Alana na nag-aabang sa sagot ni Vera. Well, mabait naman si Cloud and caring tapos ano, gwapo rin. Sambit ni Vera, sa kanapangiti. Ayan na nga bang sinasabi ko, tinamaan ka ng magaling sambit ni Alana, saka tinawanan ang namumulang si Vera. Ngayon ay nasa harap na ng mansyon ni na Alana si Rafael. Mahigpit ang pagkakahawak nito sa kamay ni Alana at nanlalamig sa kaba. Uy, ano ka ba? Hindi ka naman bubugbugi ni mommy. Natatawang sambit ni Alana. Oo nga pero kinakabahan ako eh. How about saying something sweet para kumalma ko? Sambit ni Rafael. Ha? Sweet? Um, ano ka ba? Sugar? Candy? Cake? Ice cream? Inusenteng sambit ni Alana. Gosh, Alana. Kiss na nga lang. Napapailing na sambit ni Rafael. Mamaya na, nagaantay na si mommy sa loob. Sambit ni Alana sa kahinila na si Rafael. Nang makarating sila sa loob, ay doon nila nakita ang mommy ni Alana sa sala. Mommy, nandito na po si Rafael. Sambit ni Alana. Oh, hi! Bati ng mommy ni Alana sa tumayo. Wait nyo ko rito. I will just get some drinks." Sambit ng mommy ni Alana. "Ako na po mommy ang kukuha." Sambit ni Alana at pinaupo ang ina katapat si Rafael. "Hey Alana." Tawag ni Rafael na tila ayaw maiwan. "Kaya mo yan." Sambit ni Alana sa kaningitan si Rafael. "So ikaw pala si Rafael?" Tanong ng mommy ni Alana. "Ah, uh, yes po mommy." Este, tita. Kinakabahan na sagot ni Rafael. Ah, <laughs> don't be nervous, iho. I just want to know you. Thank you po. Parang ewan na sagot ni Rafael at ikinatawa ng mommy ni Alana. You know Alana's disease, right? Seryosong tanong ng mommy ni Alana. Yes po, tita. Oh, you can call me mommy. Oh, okay po, mommy. Are you willing to share the burden with her? love and protect her forever? Yes po, kahit na anong mangyari. I will only love Alana. I really, really love your daughter po. Okay, tiwala rin naman ako sa choice ni Alana. I hope you won't hurt her the way her dad broke our hearts. Promise po, tita. Hinding hindi ko po pababayaan si Alana. It will always be her before me. Thank you, Rafael. I am glad that Alana found you. No, tita. I am glad that I found her. maya pa ay bumalik na si Alana, dala ang juice at snacks. Aba, mukhang nagkakamabutihan na kay Uriana. Sambit ni Alana sa katubig kay Rafael. Well, Mommy is so mabait naman kasi at understanding. Sagot ni Rafael. Mommy? Mommy na talaga ang tawag mo? Hindi makapaniwalang tanong ni Alana dahil kanina lamang ay kabadong-kabado si Rafael. Oo naman, right mommy? Yes son. Sagot naman ng mommy ni Alana. Wow, kayo na ang close. Sambit ni Alana at nagtawa na naman sila. Habang nagkakasiyahan sila Alana, ay bigla na lamang dumating ang kanyang tiyuhin na pinsan ng daddy niya. Alana, hindi ka na pwedeng maging CEO ng kumpanya. Sambit ng tito ni Alana na matagal nang gustong angkinin ang kumpanyang iginapang at pinaghirapan ni Alana nung umalis ang ama niya. Wala kang karapatang na ako, Tito. Malaki rin ang share ko sa kumpanya at sumunod na ako sa may pinakamataas na share sumunod sa'yo. Sa tingin mo, hahayaan nila na pamahalaan mo pa ang kumpanya kapag nalaman nilang may malalang sakit ka? Sambit noon sa kahumalakhak. Ha <laughs> ha alam ko na ang tungkol sa sakit mo, Alana. Wala na kayong magagawa pa. Gulat na gulat naman na Alana sa sinabi noon. I will call an urgent meeting today. Doon tayo magkita sa kumpanya. Sambit ng tito ni Alana sa kaumalis. Halos man lambot si Alana dahil sa alam na ng tito niya ang sakit niya. Don't worry anak, we will find ways para siyang mapatalsik sa kumpanya. Sambit ng mommy ni Alana. I will go with you Alana. Sambit ni Rafael. Salamat Rafael. Saka niyakap ni Rafael si Alana. Noong nakarating na sila sa kumpanya, ay naroon na sa conference room ang lahat. Kailawak din ang ngisi ng tito ni Alana. Ipinatawag ko kayong lahat upang ianunsyo na si Alana ay wala nang kakayahan na imanage ang kumpanya. Sa kadahilanang may malala at hindi may paliwanag siyang sakit. Sambit ng tiyuhin ni Alana. Nagbulong-bulungan naman ang mga shareholders at board members ipinaliwanag pa ng tiyuhin ni Alana ang sakit nito, na lalong ikinabahala ng mga miyembro. Teka, pero bakit si Dr. Rafael ay hindi naman siya allergy? Tanong ng isa na ayaw sa pamamalakad ng tito ni Alana. Maaari mong hawakan si Alana ngayon para malaman mo ang totoo. Sambit ng tito ni Alana. Don't you dare touch her. Babala ni Rafael. See, they are guilty. Sambit ng tito ni Alana. Ngayon, ay kailangan na natin ng bagong presidente. Hindi ako pumapayag. Sambit ni Alana sa kalumapit sa kanyang tito. Sige, patunayan mo ang paratang mo. Matapang na sambit ni Alana. Hey Alana. Awat ni Rafael. Ngayon natin malalaman Rafael kung nagbunga bang ba touch therapy mo. Sambit ni Alana. Pagmasdan niyo kung paano mag-transform ang CEO ninyo. Ha <laughs> ha Tumatawang sambit ng tito ni Alana, saka siya hinawakan sa braso. Oh, nasaan? Anong nangyari? Tanong ni Alana na ngayon ay nakahinga na ng maluwag. Magaling na siya at wala na ang sakit niya. Nagkatinginan sila ni Rafael at ngumiti sa isa't isa. Ba bakit walang epekto? Naguguluhang sambit ng tito ni Alana. May sakit ka. Pamimilit pa noon. Ikaw ang may sakit. Sakit sa utak pagkagahaman at magnanakaw. Akala mo ba'y hindi ko manalaman na ninanakawan mo ang kumpanya? Sambit ni Alana, saka inilatag ang mga ebidensya sa mga board members. Hindi, akin ang kumpanya, akin lang! Sigaw ng tito niya at nagwala na. Mabilis naman na hinila ni Rafael si Alana nung susuguri na ito, sa kanya sinipa ang nababaliw na tito ni Alana. Dumating na rin naman ang mga pulis na tinawagan ng mommy ni Alana at hinuli ang tito niya. Matapos ng pangyayaring iyon, ay tuluyang nabaliw ang tito ni Alana at dinala sa mental facility. Masaya naman silang lahat, lalo na si Alana ay muli nang nabalik sa normal at malaya nang nakikihalubilo. Ang mommy naman ni Alana ay walang pagsidla ng saya. Masaya ko anak na magaling ka na. Saka niyakap si Alana ng kanyang ina. Salamat po ma. Sagot naman ni Alana. Rafael: Thank you for staying at Alana's side. No worries po Mommy. Like what I've said, Alana before me. Samantala ngayong araw ay nagkakasiyahan sina Alana, Cloud, Vera at Rafael. Sagot ni Alana ang mga inumin at pagkain nila sa resto bar. Mayamayay ay nagpaalam si Alana na magsi-CR. Pabalik na si Alana sa CR nung may nagtakip sa bibig niya. Nagising si Alana sa isang abandonadong building at nakatali sa isang upuan. Sa harapan niya ay naroon ang kanyang tito. I am free, Alana. Ang galing ko, hindi ba? Pakawalan mo ako! Sigaw ni Alana. Oops, ayaw ko. Sambit ng tiyuhin ni Alana sa kahumalakap ng tawa. Nakita naman ni Alana ang tatlo pang lalaki na mukhang hinar ng tito niya. Samantala ngayon ay nagkakagulo na si na Vera dahil sa hindi mahagilap si Alana. Napag-alaman pa nila na nakatakas ang tiyuhin ito sa mental. Paano natin ngayon mahanap si Alana? Tanong ni Vera. Teka, yung phone ni Alana. I can access her location on my phone. Basta dala niya rin yung telepono niya at nakabukas. Sambit naman ni Rafael. Mabilis niya namang chinak iyon at hindi sila nabigo. Mabilis nilang nireport ang lokasyon ni Alana sa mga pulis bago sila pumunta rin doon nakarating sila sa abandonadong building at doon na tagpuan si Alana na nakagapos sa isang upuan habang nakikipagsukata ng tingin sa tiyuhin nitong baliw. Boss, may tao! Sambit ng tauhan ng tito ni Alana. Mabilis na sumugod ang isa na napatumba naman ni Vera. Diyan lang kayo sa likod. Ani Vera kay Rafael at Cloud. Ano ka ba Vera? Doktor kami, but we can fight too. Hindi mo naman kailangan ipagdamot ang pagiging lalaki namin. Sambit ni Cloud at tag-isa nilang sinugod ni Rafael ang dalawa pa. Kumugot na ng patalim ang tiyuhin ni Alana at sasaksakin na sana siya. Noong may nagtapo ng isang batuta na tumama sa pulsuhan ng tito niya, kaya nabitawan ang patalim. Mabilis na dinaluhan ni Rafael si Alana at napalungan sila sa nagsidatingan. Iyon ay ang tatlo pang bodyguards ni Alana. Kinalagan nila ng tali si Alana habang ang tiyuhin ito ay dinampot muli ang patalim. Pinagtulungan naman niyo ng mga bodyguards ni Alana kasama si Vera. Sa kasamaang palad ay nakatayo ang isa pang lalaki na kalaban nila. At sasaksakin sana si Vera. Mabilis na iniharang ni Cloud ang kanyang sarili. Si Vera naman ay pinatumba ka agad ng lalaki. Saka dinaluhan si Cloud. Cloud! Sigaw nila nung matumba ito. Nagsidatingan naman na ang mga pulis, kasama ang mommy ni Alana. Saka hinuli ang mga bugbog saradong lalaki at tito ni Alana. Cloud, gising! Umiiyak na sambit ni Vera. Ipinapangako ko, kapag gumising ka, sasagutin na kita. Sambit ni Vera, sa kaniyakap ng mahigpit si Cloud. Talaga? Biglang dilat nito. O okay ka lang? Tanong ni Vera. Ipinakita naman ni Cloud ang kwintas niya na humarang sa saksak, kaya mababaw lamang ang sugat. Oh, paano ba yan? Tayo na? tumango naman si Vera. Give me a kiss para mabilis akong gumaling. Sambit ni Cloud na binatuka naman ni Vera. Aray, sabi ko kiss bakit batok? Reklamo ni Cloud. Pinakaba mo ko. Saka umiyak na parang bata si Vera. Shh, don't cry, sorry na. Sambit ni Cloud at natigil naman si Vera nung hinalikan niya ito. Napatili naman sa kilig si Alana na nasa gilid lamang. Wow, kinikilig sa relasyon ng iba. Single yan? Tanong ni Rafael kay Alana. O oh, Eddie, pakiligin mo rin ako. Sambit ni Alana. Well, kikiligin ka naman talaga dapat kanina kung hindi ka na -kidnap. Sambit ni Rafael. Paano? Will you marry me Alana? Tanong ni Rafael. At kinilig naman ang mga kasabwat ni Rafael na mommy ni Alana at si Cloud at si Vera. Habang ang mga pulis ay nakaalis na at sila-sila na lang ang naiwan, pati ang mga bodyguards ni Alana. Ibig sabihin ay magpo-propose ka sana sa akin kanina? Tanong ni Alana. Iya, yeah, kaso habang naghahanda kami ay hindi ka na nakabalik. Sambit ni Rafael, sa kalumuhod sa harap ni Alana, hawak ang isang diamond ring. So now, kinikilig ka na ba? Tanong ni Rafael kay Alana na tumulo na ang luha sa sobrang saya. Sobra-sobra pa! Sagot ni Alana. Will you spend the rest of your life with me, Alana? Yes, Rafael. Sambit ni Alana. Saka naman isinuot ni Rafael sa kanyang singsing. -sing. I love you, Alana. I love you too, Rafael. Saka hinalikan ni Rafael si Alana. Naikinakilig naman ni Navera at mommy ni Alana. Maging ang mga bodyguards ni Alana ay napapalakpak sa tuwa. Matapos na malampasan ng maraming pagsubok, hindi nagtagal, ay ikinasal na rin si na Rafael at Alana. Si Vera ang nagsilbing bridesmaid ni Alana, samantalang si Cloud naman ang nagsilbing best man ni Rafael. Ang iba pang bodyguards ni Alana ay sila rin naging abay pa. Kasalukuyan ang naghahanda si Alana na ihagis ang bukay ng bulaklak. Para kung sino man ang makasalo noon, ay pinaniniwalaan nilang susunod ng ikakasal. Ipinagtulakan naman ni Cloud si Vera na sasalo ng bukay na ng lahat. Okay na to ha? Iyahagis ko na. In three, two, one! Saka inihagis iyon ni Alana. Kay Vera sana sakto ang bagsak ng bukay, ngunit inilagan niya iyon. Mabilis naman na nakisali sa agawan si Cloud at siya mismo ang kumuha ng bukay. Nagtawa na naman ang mga manunood sa pagkadesperado ni Cloud. Lumapit si Cloud kay Vera at iniabot ang bukay para kang sira ulo, Cloud. Masisiraan na nga yata ako. Sambit ni Cloud sa kalumuhod sa harap ni Vera. Ipinagpaalam niya iyon kina Alana na sa araw ding iyon ay sosurpresahin niya si Vera ng proposal. Masaya namang pumayag si na Rafael at Alana. Nakakahiya, kasal nila ate Alana. Sambit ni Vera. Okay lang yan Vera, gora na. Sambit ni Alana. Will you marry me? Tanong ni Cloud, sabay hawak ng Infinity Ring. Yes, sagot ni Vera, at hinayaang maisot ni Cloud ang sing-sing. naman ang mga nakasaksi. Cheers! Sambit ni Rafael, Alana, Cloud at Vera, na ngayon ang dobleng kasiyahan. Ngayon ay ganap ng mag-asawa si Rafael at Alana. Si Vera naman at Cloud ay engaged na. Dumating naman ang dad ni Rafael at lumapit sa kanila. Masayang masaya ito na nakilala ni Rafael si Alana. Alana, anak, bigyan mo agad ako ng apo ha? Sambit ng dad ni Rafael. Dad naman, ang kulit. Kakakasal pa lang namin. Saway ni Rafael sa makulit niyang ama. Oh, bakit narito pa kayo? Hala ay eh, lumakad na at mag-honeymoon. Sambit ng daddy ni Rafael. Napailing na lang naman si Rafael sa kasabikan ng daddy niya na magkaapo. Tara na kasi, sabay hila ni Alana kay Rafael na ikinatawa nila. Tunay na pag-ibig na nagsimula lamang sa isang kontrata. Ang pag-ibig ay malawak ang nasasakupan. Bagamat nasakta ng isang beses, ay hindi dahilan iyon upang tuluyang isara ang puso para sa mga darating pang tunay na pagmamahal. Dahil minsan, ang tunay na kasiyahan ay kusang papasok sa ating puso na hindi na kailangang kumatok upang iparamdam sa iyo ang halaga mo bilang isang tao. Love is free, so you must always welcome it until you find your match. It's not easy, but worthy at the right time. Wakas.